deliver ko ay magtutungo ngayon sa Barangay Kapulalan, Lawak, Pangasinan para ihatid ang sorpresa kay Ma'am Yet at Ma'am Fria. At ang nagpasurpresa kanila ay walang iba kundi si Maam Ruchellei na nasa ibang bansa. So, samahan niyo ako at ating sukayan kung anong kanilang magiging reaction sa pa-surprise ni Maam Ruchellei sa kanila. Isa lang sasabihin ko sa inyo, arat na! Pwede ko kay Ma'am Yet. Hi ma'am, may ano po kami, may delivery po kami para sa inyo po. Galing ng Lazada po. Sa Lazada po. Naghintay ka ba? Kayong dalawa po ma'am. Sa inyo po kasing dalawa nakapangalan. Akala ko nakapangalan kay ano. Kayo po yung dalawa. Ang galing! Ang galing! Sa inyo po namin titingin na pangalan. Lapit ba yun? Akala ko bayad na niya. Ba't may bayad pa? Saan pagpapala? Wala na! Surprise! Happy Mother's Day po sa inyo! Thank you! Kami Lazada eh! Lazada, Shopee! So, ma'am, basahin ko po yung ano, yung message ni Maam Ruchellei. Ruchellei. Sabi po niya kay Mama Yet, Happy Mother's Day. I love you and I miss you. Thank you for all the love and care. Kay Ma'am Fria, Happy Mother's Day. Hope we can celebrate Mother's Day next time. I love you. Yan po ang message niyo. Mami Yet, message po kay Ma'am Ruchellei. Thank you. I love you and I miss you too. Ay, no, si Tita. Nasa video call na. Ma'am Fria, message po para mailagay natin sa video. Thank you and Happy Mother's Day din. Uwi na kayo para mag-celebrate na tayo dito. Stay safe. Thank you. Ayan. Maraming salamat po sa inyo. So, ayan guys. Don't forget to like and subscribe sa aming channel, Surprise Mo Deliver Ko by Miss Mylene Palabay, para updated po kayo palagi sa mga videos na ina-upload namin araw-araw. So, lagi lang po tatandaan, every gising is a blessing. God bless everyone. Thank you.
aming promo package. Meron po kaming pa-free na sling bag, belt bag, 3-in-1 towel, or portable mic. So, ang pinili po ni Maam Ruchellei is itong